sa ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang palitan ng putok doon, unti-unti. Pero kahapon po ay talagang matindi yung kanilang putukan doon, no? Na nagpakuwala pa sila ng mga rocket dahil nga po sa medyo nasaktan na nila ang bawat isa na nagkaroon ng casualty at may mga namatay na po doon. At sa ngayon ay marami pong nailikas doon na umabot na ng 200,000, no, doon sa border kasama sa Cambodia at dito po sa Thailand. Pag ganito pong may hidwaan na dyan po sa Thailand, ano po yung ginagawa natin, sir? Sa ganitong sitwasyon po, ang atin pong Philippine Embassy at MWO Thailand ay kinukontak po ang ating mga kababayan na naka-deploy or nag-work po doon mismo sa border ng Cambodia at saka Thailand. Mayroon po diyang more than 600 na eskwelahan at sa mga eskwelahan na yon ay mayroon po tayo na about 200 na mga teachers na nagtuturo po doon. So sa ngayon, ang mga kababayan natin na nandoon sa border ay nakalikas na ayon din po sa binigay na instruction ng kanilang mga administrators para po mailayo sila sa disgrasya. So ang mga kababayan natin sa ngayon ay kanya-kanya silang puntahan sa kanilang mga kaibigan. Yung iba nasa shelter na provided po ng Thai government. Matanong ko lang po, ano po yung mga malalapit po sa border po? Meron bang mga establishment? Meron bang mga bahay? Meron bang mga paaralan? Ayun nga po mismo, may mga paaralan po doon mismo malapit sa border ng pinangyarihan o may gira, no? Yung eskwelahan. Kasi ang border po na iyan ay naglalagos po iyan, nagkukunik po iyan ng 4, 5, 6 provinces. Mula siya ng Obon Ratchathani, Sisaket, Soren, Buriram, Sakyo, Chantaburi at saka Trat province. Yan, from northeastern to east po siya. So kaya ang mga kababayan natin, dahil na iyan ay hindi naman sila namimili ng kanilang trabaho o lugar na pagtuturuan, kasi mostly po ng mga OFW po dito ay mga teacher. So doon sa workplace nila na mismo sa border ng pinangyarihan ng gulo na ito ay sila po ay doon po nagtuturo. Rin po, sir, doon po sa malapit sa border, sir, kahit ganito na yung sitwasyon na nangyayari? Sa ngayon, wala na po sila doon. No? Yung workplace po nila, that is about 40 kilometers away doon sa mismong lugar ng border niya. Mayroong iba 20 kilometers away. Pero yung 40 to 50 ay talagang sinasabi nating naka-red alert po kasi noong pumutok din yan ng unang giyera, noong July, ay umabot po dito mismo sa Sisaket, sa hospital po dito, ang rocket na galing sa Cambodia at marami pong namatay. So ayaw po ng Thai government na maulit ito, kaya sinigurado po nila na lahat ay may likas at may secure sa shelter na provided po ng Thai government. Sir, malayo po kayo dito sa border at kung meron pong mga airstrike na pinapadala ng mga taga-Cambodia, hindi po kayo natatakot, sir, na baka anytime sumabog po, sir? So far, ang lugar namin dito sa Nakhon Ratchasima, that is, we are about 200 kilometers away. So mas malayo po kami compared doon sa nabanggit natin na mga province na
ano lang siya, no? Ilang kilometers lang, ay 30 minutes mo lang siya i-travel or 25 minutes ay nandoon na sa lugar ng kanilang conflict, no? So dito sa amin, dito sa Nakhon Ratchasima, ang pinakamalaki na military camp dito, kaya kami dito ay secured po kami dito. Pero bawat province po yan ay may kanya-kanya po yan silang military camp, kaya sinisecure po nila ang seguridad ng mga locals dito as well as mga foreigners po. So, sa tingin niyo po, sir, ilan na po yata yung mga namatay po, sir, dito sa giyera na nangyayari po, sir? As of now, wala po tayong complete details, pero kahapon umabot po siya ng 48 ang nasawi, at marami-rami din po mga casualty, no, sa both sides, gawa po ng pagpapalipad nila ng rocket mula din sa kabila, at nagpapalitan sila dito. So maraming civilian ang nadadamay kisa sa mga soldier na nakadeploy po doon. Ganitong nangyayari dyan po sa Thailand, wala po bang mga Pilipino na gusto na lang umuwi dahil dito sa giyera, sir? Ngayon po naman, ang mga Pilipino dito ay medyo siguro mas okay na rin dito sa Thailand kaysa umuwi. Dahil itong pangyayari lang naman ito ay hindi naman po siya tumatagal, dahil ito po ang Cambodia ay tinaguruan din po niya kasama po ng sa ASEAN countries, no? So ang gera po na ito ay parang mayroon siyang sabi nila dito sa ng mga locals na may political ano siya, no, agenda. Ang gera nito ay funded ng isang malaking bansa doon sa kabila sa Cambodia, at iyan ay talaga namang minsan ay masasabi natin na mayroon parang siyang chess na may mga tactics, at saka mayroon po silang mga dahilan, no, para i-launch nila itong gera na ito. Kasi nga mayroon sila talagang agreement, pero yung agreement nila na nasilyuhan doon sa Malaysia with the presence of Donald Trump ay iyon po ay yung i-breach nila, no? Ayan. So behind this sa pangyayari ay hindi po natin talaga alam, pero ang sabi po ng mga local dito, ng mga Thai, ay may political ano po itong agenda. O nga, sir, at sana'y magtapos na itong gera ng Thailand at Cambodia. Kabilang dako naman, sir, punta tayo dito sa nagaganap na SEA Games. Kamusta naman, sir, itong opening ng SEA Games dyan po sa Thailand? Yes, kabayan, no, ngayon, sa kasalukuyan, no, 7 o'clock ay ngayon po yung opening dito, no, grand opening ng SEA Games na ginaganap dito sa Bangkok, no. So alam natin na mayroon tong delegation from South Asian countries, kasama ang East Timor. So 11 po siya, pero hindi po natin sigurado kung makumpleto po yan sila na 11 countries. So far, ang impact ng SEA Games dito para sa ating mga kababayan ay very talagang sabi natin na excited sila na makapanood at makita yung kanilang mga idolo na mga athletes, no? Katulad na lang nung si Iyala, si Alex, yung ating champion, na siya ding may hawak ngayon ng banner ng ating color, no, ng Pilipinas. At kabayan,
masabi lang din natin na nakakatuwa din na ang mga Pilipino ay nakipagdaupang pala doon sa nanay ni Yolo, no, na dumating dito na sumuporta sa kanyang anak na sasali din sa palaro po dito. Ano naman sir, karami yung mga Pilipino na nag-cheer sa mga pambato natin dyan sa Thailand, sir? Wala po tayong ma-idea diyan, pero so far ang mga Pilipino dito sa Bangkok ay napakarami. Mayroon pong mga 5 to 10,000 na mga Pilipinos. So kung sabihin natin na mga 20% diyan ay to 40% ay mahilig sa sports at gustong manood, sila po yung talagang eager na pupunta po diyan. At nababalitaan talaga natin na pinaghahandaan nila ito kasi nga po bukas ay holiday po dito, walang pasok dito sa Thailand, kaya mayroon pong pagkakataon at panahon ng ating mga kababayan na makapanood ng kanilang tunggalian o sports na ito sa unang araw ng kanilang event. Sir, sa ngayon may impormasyon na po ba tayo kung ano na yung mga nagsimulang laro, sir? Wala pa po kasi as far as this SEA Games is concerned ay ngayon pa lang po ang sisimula ang grand opening. Ang pagkakaalam po natin, bukas po siya magsisimula at iyan pong mga sports na iyan ay dinivide po yan sa 3 provinces kasamang Bangkok, Chonburi at saka doon sa south sa Songkhla. Yan po. Dahil napakarami po palang event ito, mga 50 po siya, no? At kaya pinakahati po nila. Okay, maraming salamat po sir sa oras na inyong ibinahagi sa programang ito. At muli sir, makiki-update po kami sa nangyayaring hidwaan dyan sa Thailand at Cambodia at pati na rin po dito sa SEA Games. Pero kung meron po kayong gustong batiin, go ahead sir. Bago po babati sa ating mga kababayan sa Pilipinas, gusto lang po natin iparating sa kanila ng ating mga kababayan na dito sa Northeast na affected po ng gera, ay gusto lang po namin na ipaabot sa inyo na sila po lahat ay secured. Under po sila ng watch ng Philippine Embassy and MWO Thailand. From time to time, lagi po namin kasi kasama po tayo sa grupo, chine-check po namin ang seguridad ng ating mga kababayan dito na sila po ay mabigyan, no, ng tamang shelter, kung ano mang ayuda or pagkain na may abot po sa kanila. Sa ngayon, ang Philippine Embassy ay nagpahayag na ng kanyang pagtulong sa lahat po na affected po dito sa gera po. So sa ating mga kababayan din sa Pilipinas, ipag-pray nyo lang po kami dito sa Thailand at ipag-pray po natin ang healing po ng ating bansang Pilipinas.